Dito naman tayo. Ano to? Hindi ko alam kung anong laro to eh. Spin the wheel. Ito na. There daw. Sige, sige. Woo! Robert. Dito yan. Ulos, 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 ulos. Hintayin. Ayan na. Ayan na. Yun na. Ayan na siya. Lumabas. Ay! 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 Wala! Ay! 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 Ano to? Sakto na. Ano ba yan? Malapit na sana! Oh! Dito na! Oh! Madaya ko, madaya. Nadaya tayo, nadaya. Pinsan ko, oh. Banding-banding kami dito sa Red Park. Ito mga kapatid, magbubuling daw kami, oh. Ito na yun, nagbayad na kami. 100, dalawa. Oh, ikot-ikot muna kami kasi nga pabalikan kami after 40 minutes pa eh. Libang-libang muna habang nag-iintay. Oo. Sagot naman daw niya eh. Sagot niya. Ikaw, sabi mo, ikaw. Dito muna kami sa ano, ayan, oh, lalaro ng basketball. Maglalaro muna kami. Mayroon na kaming card na Magic Planet. Ito, oh. Yan yung dito sa Magic Planet yan, oh. Yun yung sa loob ng Magic Planet. Yun. Ito na guys. Baka sira yan. Ito siguro. Yan si May, maglalaro daw siya. Yun. Yun, no? Nak. Dalawa. Tatlo. Apat. Yan na kuya, sige na. Ah. Diba? Diba? Yan. Tapos, pindutin na ang start. Yun. Sige. Go. MVP ito, nagkapadahunan niya. Ako, wala tayong pulso ngayon. Sige, sige. Yun, oh. Yun, oh.
3, 2, 1. Uy, may Yabang! Okay. Galing, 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 oh. Oh, 58. 58. 58. Saan kami? Ayun na. Ano to? Ticket. Ticket? Ah, Saan ang kapatid nito? depende kung ilan ang makuha mo. Ayan. Ticket pa pala tayo mga kapatid. Palitan natin ito mamaya. Ano kaya yung kapalit nito? Sige na. 50 tickets lang. Maganda sana mga kapatid pag ano to, okay. Okay dito kaya lang wala, hindi nila inopen to eh. Yan oh. Mahaba ng lugar. Pwede dito maglaro. Kapatid, dito na kami sa ano, bubuling na kami. Binigyan kami ng ano, bidyas tapos may kasamang sapatos pa. Yun oh. Pero ano, hiram lang yan ha, hindi yan libre. Mga kapatid, muntikan na kaming hindi makalaro kasi nga yung pangalan mo nawala eh. Pagkuha namin ng sapatos, tumiritso kami dito kasi sobrang excited. Ngayon pupunta namin dito, yung mga pangalan namin mali-mali yung nakalagay eh. Balik. Yung Brian, naging Ryan, tapos yung Rian, naging Rita. Rita, R-H-T. Yun na. Kasi Asan? mag-ano ka mag-selfie dito. Ito, playing na. Oh. Dito. Ano na? Ano? Pa-zoom out pa, uy. Ito na. Ano pa ba? Ganun na lang. Okay. Next time natin maglaro ng bowling. Gaano siya? Bigat pala ng bola. So, paano kami? Yung dalawa ko dalim dito? Ganyan, ganyan. Ganyan? Baliktad. Ah. Baliktad pa ganyan, pa ganyan. Ah, Okay, pa ganyan. yawn. Yawn. Alalala. Ay! Nakanal! Nakanal! Si Kuya Kanal! Wala lang na. Tama. Sige. Ito. Hoy! Sure ka? Lang. Ay, ewan. Sige. Nakakadal. Kanal. Kanal si Kuya. Take break. Hoy! Turn ko na. So, Katay mo na. Sige. Okay, si Rian na naman. Sige May, kaya mo yan. Hindi naman yung score ko mga kapatid yun, no? 0 pa. Ano ba yan? wala. Wala na tamaan eh. Wala eh. Woo! Yun! Gitna oh! Nako! Tatlo lang yung na tira. Galing ni May. Galing. Si Mr. Pangalawang Ryan. try ko na. Si Ryan. Ako, naka 7 na ako, 0 pa rin. Sana nga, makascore na. Ang liit ng butas ito, May. Alam mo, ito yung pinakamagaan. Ayaw ko yan. Ay, yabang niya. Sige. Siyempre, mahalaki. O, sige. Sabi mo. O, yan. Oy. Isa pa. At least okay na yun. Balik na naman. Sige. Pangalawang try. O, yan na. Kaya yan, o. Go.
Op, op, op. Kuya, saan yung punta? Wala, wala. Malas tayo mga kapatid. Walay 0. 4-7. Okay. Yun yung standing ng score namin mga kapatid. Wala, 9-16. Talo ako ni Ria eh. Wala nang gilid eh. Sige. Kaya mo yan. Kaya pa itong habulin mga kapatid. 9 sa akin, 16 kay Ria. Ito. Bokya. Bokya, butaw. Habulin ko yung score ni Ria. Tingnan mo kapatid, score tayo. Yabang. O diba, score talaga. Humahabol ka talaga sa 0. Meron pa tayong pag-asa. Meron pa pag-asa mga kapatid. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Talaga? Op. Yabang. Hindi ka tama rin. Sige mi. Wala. 15-16 na yung score mga kapatid. Makahabol na rin tayo, 15-16. Kaya kayang habulin yan. Oh! Mga kapatid, nakahabol na tayo 21-17 na talo na natin si Ria. Sige Ria, habol ka. Wala, supply. Supply. Patay. May nagalo na. Uy! Nak! Ito mga kapatid. Talo, 49 si Ria, naka 46 na ako eh. Wala. Ako pala mga libre ngayon. Yan o. Saan na to? 46-49. Wala, talo tayo. Wala. Madaya itong ano. Pangit yung bola. Mga kapatid, dito kami kakain sa Cheesecake Factory. Yan o. At least makatikim man bago uuwi. Di ba, May? Anong say mo, May? Nanang. Sagot mo to. Di ba? Hoy, sino bang nanalo? Sino bang nanalo? Sino bang natalo? Meron ba akong sinabi? Wala tayong agreement na ganun, ha? Yabang. Sige. Kung anong masarap dito sa cheesecake, mga kapatid, itong tinapay nila, sobrang sarap nito. Yun, no? Lalo na pag mainit-init, nako, lagyan ng butter. Sulit. Kaya nga, may mga ibang guest dito na pumapasok lang dito, tapos pag upo, kakain ng tinapay, biglang alis. Yung hinahabol na tinapay lang, mayroong ganun. Lalo na pag busy, umupo lang yan dito, tapos minsan, matagal nang ma-entertain ng server kasi nga busy. Yun, aalis na. Yung habol na nila tinapay. Sure, dito play sure po. Ano yun? Chicken lettuce wrap sa amin yung Mexican. Mexican. May syrup eh. Yung carne asada steak. Carne asada steak. Oo. Would you like the steak to be cooked po? Well done. Well done. White rice or brown rice? White rice. White. Ay, yung ano ba yung medyo maroon pang pula-pula? Brown rice. Brown. Hindi yung steak, hindi yung well done yung Ano po? yung medium lang. Medium rare. Oh, medium rare na lang. Rare or Ay, yung medium. medium na lang? Oh, medium na lang. Yes, medium rare to medyo bloody po siya.
Ay, yung medium na lang. Medium na lang. Medium na lang. Yung sa'yo, Meng. Yun nga, yung wraps. Chicken lettuce wrap, Mexican style. Anything Tapos else? yung drinks. May green tea kayo. Green tea. Green tea, hot po, yung hot tea. Yun yung sa akin din na green tea with mint sa akin. So, dalawang Hot. hot tea po, Oh, green mint. With mint. With mint din sa akin. So, dalawang hot tea, green mint Mm. with mint sprig. And we have the chicken lettuce wrap, tacos, Mexican, and the carne asada steak, medium with white rice. Oo. Anything else po? Ayan lang. All together na po, thank you so much. Okay. Ito mga kapatid, ito na yung pinakahihintay na ako. Gutom na ako. Ito yung carne asada steak. Tapos yung isa naman, chicken lettuce wrap yata to. Ayan yung order ni May. Yan. Ano May, kain na May. Kain tayo. Parang nag-iba yung mukha mo nito May. Paano? Parang natutuloy na yata ako eh. So kain muna kami mga kapatid. Mamaya na tayo mag-usap.